morning! It's a Monday morning. Si Saiden may exam. Si Habi pupunta ng Manila Airport kasi susunduin po niya yung bunso niyang kapatid dahil magbabakasyon po dito sa amin. So, it's a good luck day and have a blessed day everyone. Lalo na kay Saiden dahil may exam po siya. Third quarter exam. Sana everybody's blessed. Everyone is blessed. And we will end our day later with a good day. Good luck for your exam, anak. Thank you po, ma'am. Yeah. You have to listen carefully to the teacher, ha? Especially sa mapping nyo. Sabi doon, listen attentively to, sa English. Sabi doon, listen attentively to the teacher while reading the short story because you are going to answer what happened to the story. Ha? Amping papa. Thank Papa. Galingan mo, ha? Papa. Okay. Love pa. Love you pa. Love you. Dadang. Nanay. Ako dali napis may B2. Diyan lang, pabot na diya mo. Doon na. Oo. Nalay mga sakyan na nakatraffic. Nagsunod ka sa Innova? Adre sa, saan yun? Aning luwak sa ham. Sa base, adre yun sa, poste sa base site. Kamu tagal Manila. Ha? Dali ra kayo, gurag katulgan. Ikatul ka. Pagka malisa pagsakay nimo. Pero kung bagamay. Apod. Nya gutom na ka. Igutom na ka. Sayo ko. Alas ni bisan di. Sila ni kerja kani Manila. Ay kaduha naman nimo no. Pero kanom no pakatong primero. Dugan ay grade 4. Inom ba ka? Oh yeah, alam siya man, nagtakas ka to. Nalipong ko sa kamay. Huwag ka mangupot. Sa Manila, Cities eh. Pag Tagalog na ko na siya kay Nanas Manila. May jet lag pa ko no siya. Dali ra kayo abot ay gurag katulgan.
na na tagda na yun. Pwede di kinig na. Nabi pa ng sigyo ka. Yan na lang tanggalan na ako ay mo ba? Ay. Please. Please, please. Kuku. Kunin mo bag ko. Kunin mo bag ko. Yellow na, yun. Yung kulay yellow. Yun yung school ko. Dini may merkado na nito, merkado na diha nalikod ana merkado. Sa dini nga barangay mo ni pinakabaryo. Oh, mga pinakabaryo. Kaya likod ani center kato dito, oh. Ayun na. Sentro. Ayun na yung school ko. Dito si Oo, mo ni ang eskwelahan dako kay ning eskwelahan po. At saka dun pa rin. Pero dito sa mo to, dool mi sa sports complex. Dool po mi dito pag nag-eskwela si Saidin sa complex na dito na sila marag daycare dito gani. Opo. Ay kubulong at akong mata. School mo. Kana diha, wala ni school. Sila kang Jollibee to, na Jollibee to. Na Jollibee na to. Nya dito unahan. Na ay kumpleto din na KFC, McDo. Tingnan mo, isa pa, Kini mo na ni ang highway. Social ba din isormo kaya mo ko may KFC? Ah, na din ni KFC dito, McDo pag mo to may mag-grocery. Oo, dito. McDo. Na pwede dito daghan. Tingnan mo, isa pa. Na pure gold At na. saka isa pa. Oh, na purple Lego. Dito si Kona. Si Wakanda forever. Si
Today is first day ni Tito Seth dito sa Pampanga. Nandito kami sa Sky Ranch. As you can see. Listen, this is the Tito. This is the Tito.